For today's video ay mang-iinggit ulit ako. Char, dahil nga maraming naglaway sa pagkakain ko ng mangga, ito, kakain ulit ako. Pero bago yan, ito nga't andito ulit kami sa may Session Road. Tapos na nga ang Session Road in bloom, kaya back to normal na naman. At dahil nga Sunday, dating gawi, close ulit ang Session Road. Ito nga't parang nakakapanibago na naman ulit. Pero as usual, matao pa rin. Ito nga't ang bata ay feeling artist ulit. Tuwang-tuwa nga ang bata kahit na linya lang yung alam niya. Ito nga't ang gagaling talaga ng mga batang ito na mag-drawing. Hoping lang no, maambunan yung anak ko. Dumaan nga rin kami dito sa may Burnham Park. Ito nga't ang linis ng Burnham, parang walang nangyaring panagbenga. Natuwa nga yung anak ko dito sa may mga bulaklak, kaya dito kami dumaan. Medyo late nga ng bulaklak to mga rose ngayon, pero ganun pa man, ang gaganda pa rin. Kaya naman ang ganda-ganda pa rin dumaan dito. Kauwi na nga rin pala kami ng bahay at ang dami-dami naming gulay. Sundon na rin namin si Nanay Rose at ito nga yung kanyang mga dalang gulay. Sa sobrang dami ngayon, namigay na rin kami dito sa aming mga kapitbahay at syempre pinangbinta na rin namin. Mindset ba? Mindset. Char. Ito ngayong nakakamiss pag umuwi ka ng probinsya, ang dami-dami nilang ipapauwi sa yung gulay. Literal ngang fresh na fresh. Tingnan nyo naman, may langgam pa. Kita nyo ni, adabungon mi, amuyo ba day tuy? Nagimas day tanay, imas paingam si ka. Char, dapay katuday, kinmangga, kaimito, winno star apple, nusuti ammo. At merong ding naliligaw na burger. Char, datoy ni kinaado ti gulay me, agpaapalakman kit di. Char, may kantarugyan tanti manganti ka imito. Nagnanamday to'y George, nanamnanam si ka. Wano, baka hamo pa'y amo ti manganti kastoy. Jingarod no o di nga nanganak day to'y kat din sa pa'y balasa nga. Anyway, nagimas George, sobra. Bagam lang no puruwakan ka, dapay nabati nga talo dito'y. Char. At bago nga kami kakain ito, gagawa ulit ako ng aming mangga with bagoong. Tignan nyo nga sa sobrang titigas na nito, pumutok na. Syempre, i-flex ko ulit itong aming bagoong na MQ Kitchen Bagoong. O kung gusto nyo rin tikman ito, andyan lang sa my link. Click mo na yan at bumili ka na rin para matikman mo. At bumili ka na rin ng mangga para hindi ka naglalaway dyan. Ang dami ngang naglaway dun sa una kong video, kaya naman kung hindi ka pabibili ng MQ Kitchen Bagoong at hindi ka pabibili ng mangga, bahala ka na dyan, maglaway ka na lang din. Char lang. Dato'y nga rod kat ni asidagan maibus. Kaya naman, MQ Kitchen, baka naman. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa. Eto na nga tinikman ko na. Ay, hindi ko pala tinikman. Kinain ko na. Syempre, sa pagkakain kong ito, eto nga't may nainggit din. O, automatic, naglaway yan. Nakita niya yung bagoong at saka mangga. Eto nga't may nabudol pa akong isa. Sabi ko nga sa inyo, automatic yan. Basta mangga at bagoong. Tignan nyo naman, kahit na hirap siyang ngumuya, sarap na sarap pa rin naman siya. And for today's video, ito na yung dinner namin. Ang unlimited na bunga ng malunggay. At marami pang iba. At yan na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's eat!